Ayan, gagawa po tayo ng project na fig farming guys. Dito tayo sa Purok Uno, Maligaya, Malaybalay City. So mayroon po tayong lote dito. Gagawa natin ng fig farming. So ito po yung area natin. Hanggang po doon. Ayan. So lagyan natin ng manukan tsaka baboyan. So kung ilan yung kasya. So pagtiyagaan natin dito guys. Okay, dito po tayo. Ayan. So medyo maulan ngayong araw. Sarap sana magtrabaho kasi makulimlim nga lang. Maya't maya pabagsak yung ulan. So ginagawa po natin, takbo po tayo dito sa yan improvise natin na mapagtaguan. So dito tayo nakaupo. Ayan. So walang tagaluto. So ayan, test muna tayo sa kay Karinderya. Ayan. Wala si Mrs. Yan, thank you for watching. So update lang po namin kayo pag matapos na to.